So dito mga kapatid, as having received Christ, we are to bound to walk in Him. No? Walking in Christ, Colossians 2:6, yan yung inaral natin noong nakaraan. As having received Christ, and then to receive Christ is an act of faith. So po, yan ay also to believe in Him. Po, yun po ay faith mismo. At also, pag nandun yung true faith kay Christ, nandun din po yung ating maayos na pamumuhay na naayon sa Kanya. Kung yung ating conduct, yung ating dispositions, even our words and expressions, even our actions, ay nandoon po sa consistency ng ating knowledge in the Lord Jesus Christ. So, nandun din po yung faith, of course, and then nandun yung love, nandun po yung holiness, nandun po yun. So, lahat yan ay magiging consistent sa buhay kung talagang tayo ay tunay na nakakilala kay Jesucristo. Now, focusing dito sa verse 7, ang sabi po dyan sa verse 7 sa English, rooted and built up in Him and established in the faith, as you have been taught, abounding in it with thanksgiving. Now, here mga kapatid, yung ating pag-uusapan is about the growth in Christ. Po, ang paglago kay Kristo. Alam niyo po ang anumang buhay na merong tinataglay, no, sa mundong ito. Ito may halaman, ito may tao, ito may mga hayop. May progress. Po, may progress yan. Pero once na yung buhay ay wala, wala yung signs of life. Of course, ito po ay possible bato-bato. Diba? O ito may hayop, tao, eh pabulok yan. Ito may halaman, pasira na yan, padikay na yan. Pero anumang merong buhay, mga kapatid, ang signs of life ay growth, paglago. Kaya ang buhay Kristiyano ay meron pong dapat paglago. Kaya kung wala po, delikado yan. So, ang buhay Kristiyano ay magpapatuloy sa paglago mula sa pananampalataya kay Kristo, sa pagkakaroon ng karunungan at katotohanan. Ayan po ang ating summary ng message natin. Ang buhay Kristiyano ay magpapatuloy sa paglago sa pananampalataya kay Kristo sa pamamagitan ng karunungan ng kanyang mga katotohanan. Yan po ang buhay Kristiyano. Na po, ang buhay paglago ng Kristiyano, growing ito. Kasi hindi po pwedeng hindi ito mag-grow kasi papunta ito sa walang hanggan. Na po, ang biyahe nating lahat mga kapatid ay walang hanggan. Kaya malalaman nyo kung sino yung makakasama nyo o natin sa walang hanggan, yung may paglago. Pero kung may mga tao na hindi makitaan ng paglago at tila parang nagtuturo ng dahilan kaya hindi sila lumalago, hindi po yun valid. Kasi po, palagi nating ipinapangaral, anuman ang kalagayan ng tao, anuman ang sitwasyon na kinakaharap niya, lalago pa rin siya sa Panginoon. Kasi tuturuan siya ng Panginoon na kay Kristo tumingin eh. Kaya patuloy siyang lalago. Kaya kung walang paglago, hindi yun kasalanan ng sino mang tao. Lalong hindi niya pwedeng sisihin ng sirkumstansya o, syempre, lalo ang Diyos. Kaya wala siyang paglago, hindi kasi siya tunay na mananampalataya. Yung kalagayan na yon. Okay po? So, napakahalaga na dapat ay may paglago. Now, here mga kapatid, the threefold growth of believers in Christ. Makikita natin dito. Ito po, the growth in Christ, yung paglago kay Kristo. Meron pong threefold growth na tinukoy dito si Apostle Pablo only here in verse 7. Sa verse 7, una makikita natin dyan, rooted in Him. Meaning mga kapatid, yung Christian growth ay meron pong tinatawag na downward growth. Downward, ibig sabihin, pailalim. Po, pero lalo siyang magiging matibay. Po, as second mga kapatid, dito sa threefold growth ng mananampalataya, may tinatawag dito na built up and established by faith. Ang gusto sabihin niyan mga kapatid is the upward growth. Ito po ay patatag eh, nakatayo. Po, ini-establish siya.
And then thirdly, mga kapatid, na uri ng paglago ng mananampalataya. Nakita natin ka na downward, na po, and then upward. Ito po yung pangatlo, outward growth. Ito po mga kapatid ay mag-a-abound, sasagana. Na po, up o outward growth, pangatlo. Yan po yung triple growth na makikita natin sa buhay mananampalataya. Po, sa Bible study natin sa gabing ito. Dito mo rin ma-assess kung meron ka nga ba talagang tunay na paglago. Tandaan nyo, hindi ko mo miyembro ng ating iglesia ay ligtas na. Kailangan makita ito sa iyo. Sa pinag-aaralan nating serye ng gospel, kung wala itong effect, kung wala itong impact sa buhay mo, sa pagdating sa paglago, ikaw ay nanganganib. Yun ang napakadeligado. Okay, so tignan natin to. Ang unang tinukoy dito na paglago na mismo ay sabi dito na nakaugat na po at nakatayo sa kanya. Doon muna tayo, nakaugat. So, having been firmly rooted. Ayan yung pagkakasabi. No, having been firmly, matatag na nakaugat. Ayan. Yan po yung tinatawag na downward growth. Ang buhay Kristiyano ay hindi po kailangang nakikita sa kanyang buhay na parang siya ay banal na banal. Hindi yun eh. Na po, meron pong tinatawag na downward growth. Yun yung root natin. Na po, kung saan yung pinatatatag siya sa pamamagitan ng mga ugat na ito. Itong ugat na ito, figuratively, na po, siya po ay connected kay Christ spiritually, na naka-connected talaga kay Christ. No? Yan po ay figurative yung pagkagamit yan na gaya ng isang ugat. Kasi kung wala po yung ugat sa lupa, anong silbi po ng puno o ng halaman? Kayo, no? Tayo mga nagtatanim. Diba? Kung wala yung ugat, walang silbi yan. Kasi pag-uugatin mo yan eh. Yung ugat, mga kapatid, yun na unang-unang magpapakita o sign ng life. May ugat siya. Na po? Okay. So, sabi dito, mga kapatid, firmly fixed, thoroughly grounded. Talagang siya'y nakakapit na po doon sa lupa. So, the verb, mga kapatid, na sinasabi dito ay nasa passive voice. Ang gusto sabihin yan. Anong gusto sabihin? Indicating nito, ini-indicate dito na yung root o rooting, ito po ay has been done. Ginawa na ito ng Diyos. Ito po, it is an act of God by His sovereign grace. Ang pag-uugat ng puno, ng halaman, hindi gawa ng gamot. Hindi gawa ng sino mang siyensya. Gawa ito ng natural na power. No? Ito'y gawa ng Diyos. Gayun din naman ang ating pag-uugat sa Diyos. Hindi, walang sino mang tao ang pwedeng gumawa noon. Gawa lamang ito ng Panginoon. Yan yung passive voice dyan, yung pinaka-verb na makikita natin. So, the perfect tense indicates, sabi, having been. Ito po, ini-indicate dito na ito'y completed action, pero ito ay continuing. Kumbaga, nandun na siya, pero nagpapatuloy. May ugat na siya, at nagpapatuloy. Yung mga tunay na mananampalataya kay Kristo, nagkaroon sila ng ugat. Gawa yun ng Diyos. Kumonekta na sila sa Panginoon. Gawa yun ng Panginoon. At yun ay nagpapatuloy. So, continuing effect. Meron yun. Inilalarawan dito na nandun yung initial rooting na sa simula na sila'y nagtiwala, nanalig sa Panginoon, verse 6. And then, meron itong resulta sa kanilang buhay na sila ay nagpapatuloy sa pag-uugat. Tumitibay yung pag-uugat na yun. Yung mga pag-uugat na yun ay kumakapit lalo sa Panginoon. Tumitibay. Anong lesson agad na makikita natin dito? Yung gustong sabihin dito ng mga root, mga kapatid, ang gustong tukuyin niyan is yung stability. Ito po ay being nourished. Kumbig sabihin, siya po ay napalakas, napatatag, nabusog, nabigyan ng tamang bitamina, at yung buhay na yon ay derived from contact with Christ. Kaya binanggit yan, in Him.
Yung buhay, hindi, yung buhay po sa spiritual, wala tayong makukuha nun. Hindi tayo pwedeng kumuha nun sa sarili natin. Galing lamang yung kay Christ. Kung paanong yung buhay natin, ay hindi natin hawak kung paano ito nagsimula. Dahil galing lamang yun sa Diyos. Likewise, our spiritual life is from God alone. Yan yung makikita nating napakahalaga yan. So as trees, roots sink deep into the earth for stability and nourishment, so too our faith should strike deep into the sound doctrine and solid food respecting the Messiah. Ang gustong sabihin yan, gaya ng mga ugat na lumalalim doon sa lupa upang kumapit ng matibay sa lupa, kumuha ng tubig doon, mga nutrients galing sa lupa. And so mga kapatid, yung buhay natin, lalo din lumalim sa matibay na aral ng Ebanghelyo ni Yeso Kristo. Tapo, doon po kumakapit yung strong roots, no? Will hold us forever and ever. Doon po 'yon. Kaya kung talagang isang mananampalataya ay kumapit na sa Ebanghelyo, yung kanyang kaluluwa, yung kanyang espiritu, hindi mo kayang gibain 'yan. Kasi may kapangyarihan na dumadaloy diyan. 'Yun yung kapangyarihan ng Ebanghelyo. Now, the power of Christ to save ay hindi lamang po 'yon sa simula. Yung power of Christ to save sinners, also yung power niya to preserve everyone who really believe in Him. No po, yun po yun, pinipreserve tayo noon. At ongoing po yung nourishment noon mula sa Panginoon. Yan yung lesson na makikita natin dyan. Sa immediate application yan, Christian life, no po, that is founded on Christ's truth and of course in His gospel. Yan po ay firm and stable. At sila ay nasa tamang foundation. Hindi sila perfect and they can never attain perfection in this world. Pero growing yung kanilang righteousness, growing yung kanilang relationship with the Lord, growing yung kanilang holiness, growing in the knowledge of the Lord Jesus Christ, growing in obedience, growing in commitment. Tandaan nyo yan. Now, dito nyo tignan yung inyong sarili. Madaling sabihin, oh, Pastor, lumago na ako. Natuto na ako. Pero isa sa titignan dyan, una yung commitment. Kaya ba i-commit yung buhay mo sa Panginoon regardless of situations. Yung devotion mo sa Panginoon at yung mag-aral ng kanya mga salita. Dyan yung evaluate yung sarili nyo. Na kung ano man ang ginagawa nyo ngayon sa loob ng tahanan at nakikinig kayo, evaluate nyo ito. Isang taon na halos, eksakto na tayo nag-aral ng Bible study, March 23. Unang-una yun sa record ko. Mga kapatid, kung wala kayo halos natutunan at di kayo tumibay, nakalulungkot sabihin pero yun yung katotohanan, baka hindi pa kayo Kristiyano. Dapat lumalago kayo mismo at tumitibay sa pagkakaroon ng ugat kay Heso Kristo. Yan po yung una. Now, ikalawa na growth na makikita natin dito, no, yung direction ng growth. Kanina nakita natin yung downward growth. This time, mga kapatid, makikita natin another direction ng growth ng Kristiyano is yung upward growth. Ang sabi dito, built up and established by faith. Tatlong bagay ang makikita lamang natin dito. First, built up. Isang mahusay din na commentator na si Vincent, ganito ang sabi niya, says, ito raw po ay nagpapakita na ito ay mula sa isang layer to another one layer. Ibig sabihin, yung built up, mga kapatid, meron ng maayos at matibay na paglalagyan ng pundasyon. Doon mo ngayon itatayo yung pundasyon mo. Ibig sabihin, mga kapatid, aside do sa foundation, meron pong unang layer. Yung first layer nun, mga kapatid, si Christ. And then yung second layer, mga kapatid, yun yung faith, no? Nandoon nag-uugat yung mga salita ng Diyos. Nakakapit ka sa salita ng Diyos, kay Kristo. So, layer by layer yon. Yan yung gustong sabihin, yung built up, itinayo. So the word built up, mga kapatid, mahalaga yan na literally
sa pagtatayo ay kagamit-gamit upang kung saan ang unang foundation pa lamang na pag-lay down ng foundation ay napaka-husay, napaka-tibay, napaka-inam. No po? At dito rin natin makikita na ito po ay napakahalagang pangunahing buhay Kristiyano. Na kapag nandun na po yung ugat, ang susunod dito, sila ay magiging matatag. Built up. Apo, yan yung sinasabi dyan. Inilalarawan dito yung effective force that brings about this building up. Effective force. Yung lakas, yung tibay, na dahan-dahan itinatayo siya. Para siya ay maitatag. Apo, so, kung saan ito ay galing lamang sa kapangyarihan ng banal na Espiritu. No, coming from without, specifically implying us from God's Spirit who transform us from glory to glory. Now, ibig sabihin yung pag-build up dito, hindi gawa ng tao, lalong hindi rin po sa ating pagsisikap. Ito'y isang gawa ng Panginoon sa isang mananampalataya. Na siya'y nag-ugat at dito ngayon siya'y tumatag. Ano po? And then pagtatag siya'y magiging matibay. So being built up, mga kapatid, gaya ng isang present tense na pagkagamit yan, inilalarawan dito yung continuous process nito. Na dito mismo ay yung continuous process along the way ng kanyang pagtatayo. Naroon po yung pagpapabanal, na po, nandoon po yung patuloy na pagbabago sa kanya ng Panginoon. Again, mga kapatid, ang tinutukoy dito, yung ating spiritual, kung paano tayo ay itinatag ng Diyos. No? Tayo ay unti-unting pinalakas. So dito, next mga kapatid, the word establish. Ini-indicate dito pa rin, mga kapatid, pareho din. No? Ongoing process na siya'y matatag na namumuhay, matatag na lumalakad sa buhay Kristiyano, matatag siyang merong relasyon sa Panginoon, siya'y sinasamahan ng Panginoon, at dito rin makikita natin na siya'y established, ibig sabihin na po, siya po ay ganap na matatag, na kahit dumating yung hangin, ay hindi po siya magigiba, mabubunot, no? Hindi siya kayang tangayin, kasi po nakakapit na, tapos doon siya nakatatag, tapos doon siya tumibay. Na po, yan yung makikita nating mga salita dito. Na kung saan, gaya ng isang may buhay, na yung puno, kahit siya binabagyo, hindi siya kayang itumba. Na po, hindi siya kayang itumba. Alam niyo po, kumisan kung sino yung mga exposed sa mga malalakas na hangin, yun yung mas matitibay. You see yung mga sa mataas na bundok, yung mga puno doon, hindi nagigiba. Sila yung exposed sa lakas ng bagyo, pero hindi sila nagigiba. Kasi sila yung exposed, sila yung mas kumakapit ng gusto, yung mga ugat nila. Kaya kung minsan mas panalo yung mga taong dumaan sa hirap ng buhay, na sila'y na kay Kristo. No? Kaya kesa yung mga tao ngayon na bine-baby-baby, no? Hindi dumadaan sa kahirapan, mas mahirap yan. Dapat padaan din talaga sa training. Biblical yan, mga kapatid. So, dito natin makikita, being established in the faith, no po, yung ating pagiging stability natin, ito po ay pananampalataya sa katotohanan ng ating Panginoon o sa kanyang ebanghelyo. Na yun ay itinuro sa atin muna ng mga apostol at propeta ng kanyang ng Biblia at itinuro sa atin ng mga ating mga leaders na ang tinutukoy ay si Jesucristo. Sila'y matatag at nagpapatuloy sila sa kanilang progress. Dahil po makikita natin yung plano ng Diyos sa kanila ay maging kawangis nila ang ating Panginoon. Now in application dyan ay in Him, Christ is the solid foundation, mga kapatid. Si Christ, the solid rock and stone. At sa kanya lamang, kaya ang isang tao ay magkakaroon ng isang maayos na buhay, binagong buhay, kabanalang pamumuhay, dahil lamang yon kay Jesucristo. And without Christ in your life, walang katatagan sa buhay mo.
kahit saan ka dumaan, walang katatagan. Di ba? Kahit halimbawa, madaling umayaw sa trabaho, madaling umayaw sa relasyon, walang maayos na relasyon, walang maayos na commitment, kasi wala si Christ eh. Yan yung mga tao na wala kay Kristo, walang direksyon ng buhay. Di ba? Madaling bumigay. No? Kapag ka nainip, ayaw na. Kapag ka may commitment sa anuman, kahit sa trabaho, eh umaayaw. So, mga kapatid, ang magpapatibay sa atin sa buhay na ito ay si Jesucristo lamang. Kung walang Jesus sa ating buhay, madali kang bumigay sa mga desisyon mo sa buhay, madali kang mainip, madali kang magalit, madali kang bumigay, mahina ang pasensya. Kasi walang pundasyon eh. So, kapag tayo ay na-establish sa pananampalataya kay Kristo, eh lalo nating kayang lagpasan ang anumang haharapin nating mga pagsubok sa buhay. Mga hamon ng mga salita ng Diyos para tayo pagtibayin. Ikatlo, mga kapatid, yung tinatawag na kanina, downward growth and then upward growth. Ikatlo, mga kapatid, outward growth. Ito, mga kapatid, yung outward, makikita sa ating buhay, hindi lang upward. Ito'y sasagana, gaya ng halimbawa, fruit, diba? Makikita yung fruits. Yan. Dito, mga kapatid, abounding in it with thanksgiving. Now, Christian outward growth, mga kapatid, is abounding in thanksgiving. Ibig sabihin, ito yung sasagana sa kanyang bibig, sa kanyang buhay, sa kanyang attitude. Nandun po yung gratitude niya. Yung grabing pagpapasalamat sa Diyos. No? Pagpapasalamat sa Diyos mismo for having made us partakers of so great blessings of salvation. Na po, dahil ginawa niya tayong kabahagi sa napakadakilang biyaya ng kaligtasan na ito'y hatid mismo sa atin ng ating Panginoong Jesucristo, expressing overflowing thanks to God na kung saan tayo po ay naging kabilang sa kanyang kaharian. Na po, at tayo makakahati sa kanyang walang hanggang kaluwalhatian. Na po, yan po yung pinagpapasalamat natin. At kahit anuman ang mga nararanasan na experience natin sa buhay na ito, ang laman ng puso ng taong yan na kay Kristo ay magpasalamat. Yan po yung meron sa kanya. Nagkasakit, nagpapasalamat. Na po, dumanas ang matinding hirap, nagpapasalamat. Nasaktan, nagpapasalamat sa Diyos. Yun po yung dapat eh. Ginawa tayo ng Panginoon na mapagpasalamat dahil nakikita natin ang lahat ng bagay ay nasa kontrol lamang ng Diyos at kapahintulutan. Wala na sa puso natin yung gumanti, no? Balikan yung mga ginawang mali nung sino mang tao. Wala na yan eh. Kasi nabubura lahat yan eh. Diba? So, kung meron mang dapat na natitira sa puso ng Kristiyano at sumasagana, ito po ay yung gratitude, yung sense of gratitude. Siya'y labis na nagpapasalamat sa kabutihan at kadakilaan ng Diyos. Alam nyo, isa po sa marka ng paglago ng buhay Kristiyano. Kaya niyang tanggapin yung mga bagay sa buhay kahit minsan hindi niya maintindihan ng kanyang logical thinking and reasoning niya. Pero kaya niyang ipagpasalamat sa Panginoon. Kasi alam niya that in the process of time, tsaka niya yun maiintindihan. Isa yan. Kaya yung mga tao na ang kanilang paborito ay daing. Daing sa umaga, daing sa gabi, daing sa tanghali, daing ng daing. Eh, delikado yan. Walang pagpapasalamat, walang gratitude. Opposite yan sa buhay ng Kristiyano. Ito pong tinatawag natin dito sa Christian life, has its most appropriate outflow in thanksgiving. Ito po yung pinaka mahalagang Christian virtue because thanksgiving should be expressed in every word and appear in every action. Yes, mga kapatid, yung pusong mapagpasalamat nandun po yung humility. Na andun po yung acceptance, admission,
nandoon po yung learning, yung pusong mapagpasalamat. Pero yung taong di marunong magpasalamat, hindi niyang kayang i-appreciate yung mga bagay-bagay. Walang learning po dyan. Yan po. Kasi kaya wala siyang learning, babalik tayo, baka walang ugat. Baka hindi na-establish. Baka hindi siya mismo ay connected sa Panginoon. So, wag nating ma-misunderstand dito na yung katotohanan ng Diyos na siyang nagbibigay sa atin ng kalaguan, hindi nito yung sinasabing, bahala ka na, Panginoon. Ikaw na magpalago sa amin. Hindi. Ano po? Hindi po gustong sabihin na ito, let go and let God. Ano po? Hindi po ganon. Hindi nito na bahala na kayo. Well, na inaalis dito yung human responsibility. Hindi po. Yung basic principle ng buhay paglago sa pananampalataya ay narito po yun. Sabi dito na sa inyong mga napakinggan. Verse 7, ang sabi dito, gaya ng itinuro sa inyo na sumasagana sa pagpapasalamat. Okay? Now, mga kapatid, maliwanag. Ang paglago na din ay isa sa paraan para tayo lumago. Yung pagtuturo, teaching. Pakinggan nyo ito. Ilan sa inyo ang kayang umupo pag kami nakakadalo maging sa Sunday school? Meron din sa inyo na hindi nakakaupo sa Sunday school, nagmamadaling umuwi. Mga kapatid, hindi ko kayo pinapasakitan. Ang totoo, ang isang Kristiyano at ang lumalagong Kristiyano, sa lahat ng pag-aaral ng salita ng Diyos, mamahalin niya yon. Kaya ang isang Kristiyano ay makikita nating totoo at makikita yung paglago sa kanya, nandoon yung malalim na pagmamahal at pagrespeto niya sa salita ng Diyos. Kung wala pong malalim na pagpapahalaga sa salita ng Diyos, eh baka ikaw ay nakikikristyano ka lang. Totoo yun, sinasabi ko sa inyo. Baka ikaw ay nakikitawag lang sa Panginoon. Baka ikaw ay nakikijoin ka lang. Kasi ang tunay na Kristiyano, mamahalin niya ang aral ng salita ng Diyos. Hahanapin niya ang bawat pagkakataon at sisikapin niya na siya ay matuto. Tandaan niya po yan. Kaya dito pa lamang sa lupa, pwede niyo nang ma-assess ang sarili niyo kung talagang kayo tunay na mananampalataya. Dahil meron pong tinatawag na downward growth. May tinatawag na upward growth. No? Ina-establish kayo, built up. At may tinatawag na outward growth. Lumalabas sa puso ninyo yung talagang pagpapahalaga sa salita ng Diyos, hindi lamang sa pagpapasalamat. Mamahalin mo ang salita ng Diyos. So din sinabi ni Apostle Pablo do sa Philippians 2:1-11, my beloved, just as you have always obeyed, not as in my presence only, but now much more in my absence, work out your own salvation with fear and trembling. You see that? Yung responsibility is there. Our responsibility, mga kapatid, was in fact emphasized by the scripture. For it is God who is at work in you. That's God's role. Pero, yung sinabi doon, work out your own salvation with fear and trembling. Nandun po yung man's responsibility. So, both of this truth, mga kapatid, ay combined together. Napo, magkasama sila. Man's responsibility and God's sovereignty. Makikita natin yan. So, vote to will and to work for His good pleasures. You see, yung paglago, ang Diyos ang siyang may gawa noon, pero inaakay tayo ng Diyos sa kanyang kamay na namubuhay tayo upang mahalin natin ang mga mahalaga sa Panginoon, ibigin natin ang mga iniibig ng Diyos at pagbigyan natin ng panahon ang mga bagay na nais ng Panginoon. So, dito natin makikita na ang buhay Kristiyano natin ay magpapatuloy po sa paglago. Naroon po yung patuloy na pagbabago sa ating buhay, pagiging responsible sa buhay, na po, na ang sentro ay si Kristo. Hindi natin kakaligtaan
ang matuto ng kanyang mga salita. So, alam niyo po sa scripture, karaniwan pong tinutukoy na yung mga lumalago ay lagi pong merong pagmamahal sa salita ng Diyos. So, pakinggan niyo ha. So, His delight is in the law of the Lord, and in His law, He meditates day and night. Ano po? Alam niyo kung saan yan? No? His delight is in the law of the Lord, and in His law, He meditates day and night. Alam niyo kung saan yan? May maraming verses yan sa Old Testament. Kahit sa Old Testament pa lamang, binibigyan na ng diin na yung tunay na mga mananampalataya ang kanilang sentro ng kanilang pagmamahal, aral, salita, katotohanan, katuruan ng Diyos. Kaya regardless kung sino yung nagtuturo, yung salita ng Diyos na yun po ay biblical, mamahalin mo yun. Sa huli mga kapatid na ating natutunan dito na dapat nating itanim sa ating puso't isip, tatlong bagay. Kaya lamang tayo makapagpapatuloy sa paglago. Apo, we can only reach loftily upward and broadly outward. Apo, as we strike deeply downward. In three things, mga kapatid, our fruitfulness. Patuloy tayong magbubunga sa buhay Kristiyano. Love, joy, peace, etc. Yun ay gawa ng banal na Espiritu. But as we cling to the Word of God in Christ Jesus, this will go on progressively, fruitfully. Napo, lalago ito ng sagana. Yun po yung dapat na buhay Kristiyanong meron tayo. Nagpapatuloy sa bunga. No, yung fruitfulness, yan yung una. Ikalawa, mga kapatid, yung stability, no, depends on how our root, no, being connected in Christ. Po, yung stability natin, no, lalo kang nagiging matatag. No, habang tumitindi yung challenge, temptation and trials, lalo kang lumalapit sa Panginoon. Dapat ganun. No po, ang buhay Kristiyano, mga kapatid, ay buhay pakikipagdigma. Habang tayo ay dinidigma ng kaaway, lalo tayong tumidibay. Ikatlo, mga kapatid, tandaan nyo ito, yung preservation ng Diyos upang tayo ay hindi makurap. Oo, minsan napabahiran tayo ng kasalanan, pero napipreserve tayo ng Diyos. Now, ito po yung isang example dyan. Yung isda sa dagat. Umiinom siya ng maalat. No po? Kumakain siya ng maalat. Nakalubog siya sa maalat. Pero hindi ho siya nagkakasakit sa bato. Di ba? Hindi nasisira ang kanyang kidney. Hindi nasisira ang kanyang balat. Ang kanyang katawan. O ano man, hindi na-damage. Ganun din po, mga kapatid, sa gitna ng mundong makasalanan, hindi ho nakukurap yung ating pag-uugali at pananampalataya dahil well-kept and preserved tayo ng power ng Diyos. Mga kapatid, yan yung makikita natin. Yun, nandun po yung fruitfulness, nandun po yung stability, nandun po yung preservation ng Diyos sa atin. And to Him all the glory, hanggang sa mga sunod, talakayin pa rin natin ang series ng Gospel. Manalangin na tayo. Aming Panginoon, maraming salamat sa tinalakay namin regarding po dito sa Christian growth. Salamat po sa patuloy na paglago na binibigay niyo sa amin dahil lamang kay Jesucristo. Kami po ay nagpapatuloy sa paglago kay Jesucristo sapagkat siya ay Diyos, Panginoon, at aming tagapagligtas na hindi kayang malirip ang kanyang kaningningan, ang kanyang kadakilaan. Tulungan niyo kami habang kami natututo sa kanyang mga aral o sa inyong aral, Panginoon, lalo kaming nagka-humble down. Ama, salamat sa maraming mga katotohanang natututunan at na-unveil sa aming mga isip at puso. Totoong napakayaman ang inyong mga salita. Tulungan niyo kaming magpatuloy sa direksyon ng paglago. Ayon po sa mga nabanggit, ang pag-uugat, ganyan din po ang pagtatag namin para sa inyo.
at ang aming mga bunga sa buhay Kristiyano na nakikita ng mga tao. O Diyos, salamat ng marami. Patawarin niyo kami sa aming mga kakapusan. Patawarin niyo kami sa aming mga kahinaan. Patuloy kaming akayin sa daan ng kabanalan, Panginoon. Salamat sa mga aral ninyo. Tulungan niyo kaming magmahal ng gusto sa inyong mga salita. Ito'y aming panalangin kay Kristo Jesus. Amen.